أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ako ang lahat ay magsimula sa pagdakila at pagsambit sa ngalan ni Allah subhanahu wa ta'ala, at kung saan dito tayo nagsisimula, tulad ng sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa asdaqal hadithu kitabullah wa kirul hadithi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa syarul umuru muhdathatuha wa kulli bidatin dalala wa kulli dalalatin binar. Tumamabad, ito na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tulad din ang binanggit ni Imam Ibn Qayyim sa kanyang aklat na Zadwal Ma'ad, tunay ng pinakamainam na saraysay ang aklat ni Allah, ang pinakamainam na gabay ang gabay ni Propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tunay na masamang bagay na mula sabi-sabi, at lahat ng sabi-sabi ay imbento, at lahat ng imbento ay kaligawan, at lahat ng mga ligaw ay hulog ni Allah sa apoy ng impyerno na ba ay ilayo tayo ni Allah patungkol dito. Kami ay bumabati sa inyo ng pagbati na nagbula pa sa kalangitan, ang pagbati na kauna-unahang itinuro ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kauna-unahang tao na kanyang nilikha na si Adan, ang pagbati ng mga tao makakapasok sa paraiso, ang pagsasabi ng salam, kaya kayo ay binabati namin na makalangit ang pagbati na inaangkin natin na masigit kumpara sa ibang pagbati, na masigit pa sa pagsasabi ng hi, hello, good morning, good evening. Wala nang higit pa rito sa salam, kaya kayo ay binabati namin ang pagbati na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, nawa ang kapayapaan ay sumainyo at awa at biyaya ni Allah at kanyang biyaya. Alam natin na tayo ay sumapit na ang Ramadan. Sabi natin kapag sumasapit ang Ramadan ay binabalita ito ni Allah subhanahu ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga kapanalig, na kung saan binabanggit niya, balag kong Ramadan, na dumating sa inyo ang buwan ng Ramadan, ang buwan na mabiyaya, kaya kayo ay binabati namin na Ramadan Mubarak, takabbala namin na uminkum, kaya binabati namin ng Ramadan na mabiyaya, nawa ay gantipalaan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa buwang ito at tanggapin ang ating mga pag-aayuno, ganun din ang ating pagtayo sa gabi ng Ramadan, na kung saan ito ang ating paksa, walang iba kundi ang Salatul Tarawih. Ang Salatul Tarawih, sabi natin ito ang isa sa mga bagay na ginagawa natin kapag sumapit ang Ramadan. Kaya unang tanong natin, ano ba ang Salatul Tarawih? No? Ano ba itong Salatul Tarawih? Lalo doon sa mga bago na mga ating taga-subaybay, no? Maaaring sila ay nagugulat o nalilito o namamangha kung bakit sa Ramadan ay meron tayong extra prayer na ginagawa. No? Meron tayong mga extra curricular na ginagawa. Ito yung Salatul Tarawih. Ano ba yung Salatul Tarawih? Ayon sa mga mupasiruro ng papaliwanag ng Islam, papaliwanag patungkol sa itong sa paksang ito, ayon sa kanila, rahimahumullah, na may kahabagan sila ni Allah subhanahu wa ta'ala, ayon sa kanila, ang Salatul Tarawih, hiya min qiyamul layl. No? Ayon sa kanila na ang Salatul Tarawih, ito ay mula sa qiyamul layl. Kung saan ayon sa kanila, ito ay kasing hulugan ng tahajjud o yung pagtayo sa gitna ng gabi. No? Walaysata salatan o salatin mukhtalifin. No? Ayon sa kanila, hindi ito dalawang pagdarasal na magkaiba. Wala itong pagkaiba sa qiyamul layl o yung tahajjud. No? Na kung saan ito ay sinasagawa sa gabi ng Ramadan at ito ay tinawag na Salatul Tarawih. No? Ayon sa mga mupasirun, ito ay qiyamul layl o yung pagtayo sa huling bahagi ng gabi. O mas kilala sa tawag na tahajjud. Ito lamang ay ginagawa, no, sa Ramadan ng mas maaga, no? Itinataguyod natin ito ng mas maaga dahil sinabi natin ito ay maslaha para sa kainaman ng karamihan, kaya ito ay ginagawa ng maaga sa gabi ng Ramadan, at ito ay tinawag na Salatul Tarawih. Kaya ang tanong ng marami, tanong ng mga awam, no, karamihan mga Muslim, sinabi natin, bakit ito tinawag na Salatul Tarawih? Saan ito nagmula? No? Sabi nga natin, ito ay Qiyamul Layl, ayon sa mga mupasiru na papaliwanag ng Islam, na ito ay hindi magkaibang pagdarasal o hindi ito dalawang uri ng pagdarasal, bagkos yung Salatul Tarawih, ito yung Qiyamul Layl. Kaya ang tanong ng karamihan, bakit ito tinawag na Salatul Tarawih? Bakit ito tinawag na Salatul Tarawih? Ayon sa ating mga mupasiru na nagpapaliwanag ng Islam sa mga bagay na ito, no? Ayon sa ating mga scholar, na dahil ang mga salaf o yung mga naunang grupo na yumao, na lumipas, na mga relyoso,
o mga unang grupo ng mga relihiyosong tao. Noon, kahabagan nawa sila ni Allah. Kapag sila ay nagdarasal nito, ibig sabihin yung Salatul Tarawih, kapag sinasagawa nila, sila ay nagpapahinga na tinawag itong istaraho. No? O kaya tinawag ito sa ibang katawagan bilang tarwiha. No? Tarwiha. O istaraho, na kung saan sila ay nagpapahinga. No? Sa tuwing ikalawang rakaat o kaya ay sa tuwing ikaapat na rakaat. No? Yan ang tinawag natin rakaat. No? Rakaat. No? Rakaat kasi marami siya. No? More than one rakaat. Sila ay namamahinga pagkatapos ng dalawang rakaat. Yung iba naman ay apat na rakaat. No? Sila ay nag-iistaraha o istaraho o tinawag sa ibang katawang bilang tarwiha. Nagpapahinga sila sa tuwing ikaapat na rakaat. Na kung saan kalaunan, no, ang mga salaf, no, ang mga naunang relihiyosong tao, grupo ng mga tao na buhay na nakaraan, ay naging tanyag na sa kanila na tawagin ito bilang taraweh. Ibig sabihin, sila ay nagpapahinga tuwing ikalawang rakaat o kaya apat na rakaat. Ito ay tinawag bilang tarwiha, pagpapahinga, sa tuwing makaapat na rakaat o dalawa rakaat. Kaya sabi natin later on na maglaon, ito ay tinawag nilang bilang taraweh. Pero again, ulitin natin, ito ay walang pinagkaiba, no? Ayon sa mga mupasirun, sa qiyamul layl o tinawag natin na tahajjud, no? Ginagawa lang siyang maaga sa Ramadan dahil ito ay maslaha para sa ikabubuti ng karamihan. Okay? Para hindi maiwanan ng karamihan, no? Sinabi natin na kung saan ayon sa kanila, no? Ayon sa mga mupasirun, na ginagawa ito ng mga salaf na sila ay nagpapahinga sa anong dahilan? Para maging madali sa mga tao at pahabain yung pagdarasal at para makuha nila yung gantimpala. No? Ibig sabihin, para ma-stretch nila yung mapahaba nila, masakop nila yung kahabaan ng gabi at makuha nila yung gantimpala o dakilang gantimpala ng taraweh. Inshallah, babanggitin natin yung dalil o katiba yung patungkol dito later on. No? Kaya sinabi natin, ito ay pinahaban lang para maging, ulitin natin, ito ay maslaha sa kabutihan ng karamihan na pinaiiksi nila yung pagbabasa pero pinahaba, pinararami nila yung rakaat. Tapos nagpapahinga sila. Kasi yung panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ating pag-aaral, no? Sabi natin, no? Sa kanyang kasaysayan, na ang mga sahaba radiyallahu anhum, gagawa sila sa unang rakaat, sabi natin, isang sura. No? Halimbawa, Suratul Baqara. Sa isang tayuan, Suratul Baqara. Sa pangalawang rakaat, Suratul Imran. Pangatlong rakaat, sabi natin, Suratul Nisa. No? Sumunod na rakaat, Suratul Maida. No? Sa ating kapanahonan, mahihirapan ang mga tao sa ganito dahil hindi naman tayo sing tatag at sing tibay ng iman ng mga sahaba radiyallahu anhum jami'an na way kalugdan nawa sila ni Allah ng sama-sama. No? Kaya ginawa ng mga salaf, ng mga naunang nasyon bago tayo, ng mga relihiyosong tao, mga nabuhay ng unang panahon, no, sila pinaiiksi nila yung basa, pinararami yung rakaat. No? Sa anong dahilan? Sabi natin para masakop yung haba ng gabi at para makuha yung dakilang gantimpala ng Ramadan. Okay? So ngayon ang tanong natin, ano ba ang pambabatas patungkol sa Salatul Tarawih? No, sinabi natin ang pambabatas ng Islam tulad ng pag-aaral natin nakaraan, ito ay sabi natin meron siyang iba't ibang uri. No, sinabi natin meron siyang wajib, mustahab, no? O kaya makruha, no? O kaya mubah. Ano ba yung batas patungkol sa pambabatas ng taraweh? O taraweh, ito ba ay obligado? Ito ba ay kaibig-ibig? Ito ba ay pinayagan? Ito ba ay makruh, hindi kaibig-ibig? O ba, ito ba ay haram, no? So ayon sa ating mga pukaha o maaalim sa pambabatas ng Islam, no? Ang salat o taraweh, kung ito'y iwanan ng Muslim, wala siyang pagkakasala. Kahit pa ang pag-iwan ng Muslim sa gawain ito ay may dahilan o walang dahilan. Nakuha mga kapatid? Ibig sabihin, kung halimbawa iwanan natin yung Salatul Tarawih, hindi natin isagawa, hindi natin gawin, wala tayong pagkakasala. Kahit pa tayo may dahilan o walang dahilan. Sabihin, busy ako, pagod ako, masama pakiramdam ko, o wala kayong dahilan at all. No? Kayo ay hindi nagkakasala. No? Dahil ang gawain ito ay hindi obligado, hindi siya wajib. Bagkos ito ay napatunayang sunnatul muakkada. Ulitin natin, ito ay sunnatul muakkada. Ito ay napatunayan mula sa bahagda ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito ay napatunayan na ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alin? Ang Salatul Tarawih. Sabihin, ito ay ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akid, no? Sure siya, napatunayan na ito ay ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi natin, ito ay isinasagawa niya, no? Ng paratian
At hinimok niya ang mga Muslim na ito'y gawin. Hinihimok niya ang mga Muslim na ito'y gawin. Sabihin, ito'y sunnatul muakkada, na tiyak to na sunna ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngunit kung gawin nyo ito, hindi nyo gawin, o iwanan nyo ito, may dahilan o wala, hindi kayo nagkakasala. No? Hindi kayo nagkakasala. Ito ay bilang sunnatul muakkada, na tiyak to na sunna ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibig sabihin, hindi ito wajib. Alam natin yung batas sa wajib, di ba? Kapag ito'y ginawa, may gantimpala. Kapag ito'y iniwanan, nagkakasala. Ito ay sunnatul muakkada, na tiyak na sunna ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ibig sabihin, kapag ito'y ginawa nyo, kayo may reward. Kung iwan nyo ito, wala kayong pagkakasala. Ngunit alam natin na hinimok tayo ng Propeta Muhammad na ang pagpapala ni Allah sa kanyang kapayapaan na gawin ang salatul tarawih. Ang naiulat, no? Iniulat bilang katibayan na sinusog ng mga scholar patungkol dito na ito ay sunatul maakada, ito ay mustahab na gawain, kaya ibig-ibig na gawin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما قدم لذنبه. متفق عليه. Pinag-aralan natin kung ano yung متفق عليه. Ito ay napagkasundan ng dalawang mga khibar na taga-tipo ng hadith. Si Al-Bukhari at Muslim. Al-Bukhari at Muslim. Napagkasundan nito, kaya to ang hadith na to ay tinawag na متفق عليه. No, isinalasay ni Abi Huraira, kalugdanawa siya ni Allah, na sinabi ng mensahero ni Allah na wa ang pagpapala ni Allah sumakanya at kapayapaan, sino man ang tumayo sa Ramadan ng tapat at umaasa ng gantimpala ang kanya nakalipas na kasalanan ay patatawarin. Inuulat ni Imam Bukhari at Muslim at ito ay napagkasunduan. So sinabi natin na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi sa atin, sino man ang tumayo, no, ano ang tinutukoy dito ayon sa mga muhaddithin, ayon sa mga mufassirun, ang salatul tarawih. Sino man ang tumayo sa gabi ng Ramadan o nagsala o nagsagawa ng salatul tarawih, siya ay tapat, no? Sabi na imana wa ihtisaba, siya ay nananampalataya at umaasa ng gantimpala ang kanyang nakalipas na kasalanan ay patatawarin. Man qama Ramadana imana wa ihtisaban ghufira lahu ma qaddama li dhanbi. Sino man ang tumayo sa gabi ng Ramadan, sino man ang magsagawa ng tarawih, no, na siya ay mananampalataya o naniniwala at umaasa ng gantimpala kay Allah, no, ang kanya nakalipas na kasalanan ay patatawarin. Ito ang gantimpala ng salatul tarawih. Kaya sabi ng mga scholar, layang baki ang tarakaha, no? Kaya wala tayong dahilan para iwanan ito, maliban na lamang kung tayo ay sabihin natin na meron tayong mabigat na kadahilan na iwanan. Kung wala naman, bakit natin iiwanan? Sabi natin, ang gantimpala nito ay kapatawaran ng mga nakalipas mong kasalanan. Saan ba makukuha ang bagay na ito, subhanallah, no? Magsasala ka lang ng salato tarawih, no? Na ika'y nananampalataya at umaasa ng gantimpala, hindi mo kailangan magpako ng isang tao sa krus, no? Wayadu billah. Bagkos patatawarin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang nakalipas mong kasala, hindi mo kailangan mag-alay ng buhay o kumitil o pumatay ng isang buhay para patawarin ka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tatayo ka lang sa gabi ng Ramadan, ang iyong nakalipas sa kasalanan ay patatawarin insha'Allah, no? Kaya ayon sa ating mga scholars ng Islam, hindi dapat baliwalain ng isang Muslim ang salat o tarawih. Lalo naman kung kayo walang ginagawa, lalo ngayon, subhanallah, sabihin natin, ang mga tao ay nakakulong sa kanilang mga tahanan o kanilang mga bahay, no? Subhanallah, ano bang dahilan mo para iwanan mo ang salat o tarawih, no? Ayon pa sa ating mga scholars ng Islam, kung ang isa ay hindi kayang gawin ito sa masjid kasama ng ibang, lalo ngayon meron tayong dahilan kaya hindi tayo nakakatungo ng masjid, tayo pinagbawala ng ating mga waliyul amr, no? Ng mga pinuno natin, ng mga Muslim sa lugar ng kamusliman, para tayo iiwas sa mga bagay na kapahamakan o ikadudulot ng malalang sakit, no? Tayo pinagbawala na magtipon-tipon ngayon, no? Subhanallah, ano pang dahilan mo para iwanan mo to? Ayaw sa maskula sa Islam, kung hindi kayang gawin to sa masjid, ngayon, ito na yung dahilan, hindi natin kayang gawin sa masjid, no? Ay gawin nyo ito sa inyong loob ng tahanan. Sabi ba ng maskula sa Islam, kung hindi pa rin kayang gawin, no? Subhanallah, no? Kita niyo ang kaluwagan ng Islam, hindi kayang gawin kasama ang imam sa masjid, no? May dahilan kayo dahil sabihin niyo mayroong epidemya, gawin niyo to sa loob ng inyong tahanan. At sabi ba ng mga scholars ng Islam, kung hindi niyo pa rin kayang gawin yung 11 rakaat, no? Kasama na yung witir, no? Dahil ito ang napatunayan na sunna na ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gawin niyo kahit 2 rakaat na sunna ng witir, ayon sa mga scholars ng Islam, para wag natin maiwanan yung gantimpala, subhanallah.
Subhanallah, no? Para hindi natin maiwanan, malipasan yung gantimbala. No? Gawin sa tahanan, kung hindi kaya ng marami, kakaunting bilang, tapos isagawa ang waiter. Subhanallah, saan ka pa? Saan ka pa? Allahu Akbar, no? Para hindi natin maiwanan yung gantimbala. Ito po ang ayon sa mga pukaha, umaalam sa pambatas ng Islam, no? Gawin sa bahay, kung hindi kaya, kasama ang imam. Ngayon, kung hindi pa rin kaya yung marami, no? Isagawa ng kakaunti. Kasi sabi natin, halimbawa, ang iba sa atin ay mayroong mga edad na nahihirapan ng tumayo. Ano ba ang sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kung hindi kaya magsala ng tayo, nang nakatayo, maupo. Kung hindi kaya ng maupo, nakahiga, saan ka pa? Saan panlusot mo? Subhanallah. Kung hindi lamang talaga napakatamad ng Muslim na to, kung hindi pa rin magawa. Subhanallah. Allahu Akbar. Kung hindi kaya ng marami pa, untiin. No? Tapos magsala tayo ng witir. At insyaAllah, kung tayo ay taus-puso sa ating intensyon sa pagsasagawa na to, no? At kung hahangarin natin yung gantimpala ni Allah subhanahu wa ta'ala, nawa ipagkaloob to sa atin. Ngayon, sunod na tanong ng awam ayon sa kanila, dapat mambigasin yung niya, yung intention. Diba, masasala ako ng Salatul Tarawih, ito ang gawain ng mga awam ngayon, no? Karamihan mga Muslim, ginagawa nila to, no? Ayon sa ating butihin siya, rahimahullah, yung pagbibigkas ng malakas, no? Ayon kay Sheikh Bin Baz, rahimahullah ta'ala, ang pagbigkas ng malakas patungkol sa intention na isa ay magsasagawa ng Salatul Tarawih ay kinikilala bilang gawain ano raw? Bida'ah. Inubasyon to, pagdadagdag to sa yes, no? Sa relihiyon, no? Dahil ito ay hindi itinuro ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anumang gawain pagsamba, Salatul Tarawih man, no? O iba mang uri ng pagdarasal, hindi dapat natin binibigkas ng malakas ang intensyon. Dahil ito ay gawain bid'ah o pagdadagdag sa relihiyon. Ayon kay Sheikh Bin Baz. At ayon pa kay Ibn Qayyim rahimahullah, kawanawa siya ni Allah, muli sa kanyang aklat ng Zad wal Ma'ad, Imam Ibn Qayyim, sabi natin siya, ang isa sa mga salaf o scholar ng Islam, ng kanyang kapanahonan, siya po ay estudyante ni Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Siya ay estudyante ni Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Isa sa mga kibar na scholar ng kanyang kapanahonan. No? Siya ay isa sa mga mag-aaral ni Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Si Imam Ibn Qayyim rahimahullah ay nagsabi, kapag ang propeta na ang pagpapala ni Allah sa mga kapayapaan, kapag tumayo siya para sa pagdarasal, no? Lam yakulu shay'an, hindi siya nagsasabi ng ibang bagay. Ang sinasabi niya lang, Allahu Akbar. Wala na siyang sinasabi ng iba, no? Na hindi tulad ng inaakala ng mga tao ngayon, subhanallah, no? Yung ibang mga tao nagsasabi, no? Ayon sa kanila, na kapag sila ay tumayo umano sa pagdarasal, sabihin nila, Allahu Akbar, kasi sinasabi na, ako'y magdarasal ng ganito, ganyang panalangin, no? Haharap ako sa kibla, no? Nang magsasagawa ng apat na raka'a sa imam na ganito, o sa grupong ito at iba pa, no? Subhanallah. Kung ano yung kanilang sinasabi, o kaya sasabihin pa nila na, ang gagawin ko ito ay kada, no? Kapalit, o kaya ang gagawin ko pagdarasal na ito ay fard, o kaya sunnah, subhanallah. Sa ganitong oras, sa ganitong lugar, wa iyadu billah. Sasabihin natin, ayon kay Imam Ibn Qayyim, na ang gawain ito ay walang batayan sa Islam. Hindi ito kabahagi ng sharia o pambabatas ng Islam na pinagkaloob ni Allah kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang gawain ito ay bid'ah. Yung pagsasabi ng mga bagay kapag tayo ay tumayo sa pagdarasal. Sasabihin nyo, gantong sala ang gagawin ko, gantong rakaat, patayo ako sa likod ng imam, nandito ako sa gantong masjid, na ito ay kada o kabayaran, o kaya ito ay fard, ito ay salatul asr, wa iyadu billah. Ang lahat ng ito ay gawaing bid'a. Ayon pa kay Imam Ibn Qayyim rahimahullah, habang ginawa siya ni Allah, na wala pong naiulat, walang naiulat, kahit nasahing hadith, daib na hadith, o kaya musnad, o kaya mursal, o ipinasang salita, wala, no? Wala man isang nasabi sa mga hadith patungkol sa gawain ito na sasabihin yung inyong niya, no? Sabi natin, maging ang mga sahaba radiyallahu anhum, walang naiulat na ganito. At ayon pa sa kanya, Imam Ibn Qayyim rahimahullah, kahit ang mga tabiin, ang mga estudyante ng mga sahaba o mga sumunod na grupo ng nasyon na sumunod sa mga sahaba, walang naiulat na ganito. At ayon pa sa kanya, maging ang apat na imam, no? Sabi natin, Imam Ahmad, no? Imam Shafi'i, no? Mafi-akiri, wala pong naiulat sa kanila o sa kanilang katuruan o sa kanilang madhab na ang intention ay dapat sambitin. Kaya ayon kay Imam Ibn Qayyim rahimahullah, no, pinapaniwalaan na sino mang Muslim ang magnais na magsagawa ng salato, tarawih o anumang pagdarasal, sakupin na natin lahat, ay dapat isa puso lamang yung intention. Isa puso mo lang, huwag mo nang bigkasin.
na ako'y magdarasal ng Salatul Tarawih, 8 raka'a, 6 raka'a, 11 raka'a sa likod ng imam ni Imam Shakhsudes Wayadawila, o kaya sa gantong masjid sa Masjidul Haram, no? Wayadawila, ito ay walang katibayan. Mula sa propeta, mula sa sahaba, mula sa tabi'in, mula sa apat na madhab, ito ay walang katibayan, subhanallah. Kaya ito ay tinuturing bilang gawaing bid'a o kaya inubasyon, pagdaragdag sa reliyon, kaya huwag natin gawin. Okay? Ngayon, tanong ng mga kapatid, ano mang kahalagahan ng pagsasagawa ng Salatul Tarawih? No? Ba't ko ba gagawin to? No? Ba't ba ako magsasala ng Salatul Tarawih? Sabihin natin kapatid, kung wala ka man lang gagawin na mabigat, no, na bagay na mas mahalaga sa Salatul Tarawih, o wala ka man lang mabigat na dahilan, bakit mo siya iiwanan, lalo ngayon tayo nakakulong sa ating tahanan o kani-kanilang tahanan? Anong dahilan mo para iwasan ang mga ito? Samantalang sinabi na nga ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayon sa mga mufassirun, sa mga nagpapaliwanag ng Islam patungkol sa paksang ito, ayon sa kanila, inilatag yung dalil muli mula doon sa hadith ni Abi Hurairah radiyallahu anhu. Anong kahalagaan? Ito ang halaga, no? Radiyallahu anhu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qama ramadana imanan wa ihtisaban, gufira lahu ma qaddama li dhanbi. Anong kahalagaan ito? No? Subhanallah. Sabihin natin, magtaas ba ng kamay ang mga tao ngayon dito? Sino ba sa inyo ang walang kasalanan? No? Sino ba sa inyo ang naghahangad na patawarin yung kasalanan niya at maging dahilan na kahabagan ka ni Allah subhanahu wa ta'ala at makapasok ka sa paraiso? Sige nga, taas ang kamay. Sino ba ang walang kasalanan dito? Sinabi na nga ni Abi Hurairah, kalugdan nawa siya ni Allah, na ang sugo ni Allah o mensahero ni Allah na wa ang pagpapala ni Allah sumakanya't kapayapaan, ay nagsabi, sino man ang tumayo sa Ramadan na naniniwala at umaasa ng gantimpala, ang kanyang nakalipas na kasalanan ay patatawarin. Subhanallah. Subhanallah. Ano? Sabi natin na ito, mutapakunalay, na pagkasundoan ni Imam al-Bukhari at Imam Muslim. Ito po yung kahalagahan ng pagsasagawa ng Salatul Tarawih. Saan ka pa? Subhanallah. No? Subhanallah. Ito ang promotion ng Ramadan. No? Ang mga tao, alam natin kapag Ramadan, no? Labas sila ng labas. No? Lalo sa gitnang silangan, sabi natin, dahil nagmumura ang presyo ng ginto, nagmumura ang mga bilihin, no? Lahat kabi-kabila ay mayroong mga Ramadan discount. Ito, subhanallah, promotion ni Allah subhanahu wa ta'ala. No? Hindi mo kailangan magbitin ng tao sa krus o magbitay ng tao sa tulos, no? Para tubusin ang iyong kasalanan. Ito po, no? Subhanallah, tatayo ka lang sa gabi ng Ramadan na ikay mananampalataya at umaasa ng gantimpala, anong kapalit? Kabayaran? Kapatawaran ng nakalipas na kasalanan. Subhanallah, Allahu Akbar, no? Ito ang isa sa mga bagay na biyaya ng Ramadan. Yan tanong ulit ng mga Muslim, no? Ano naman daw yung pambabatas ng Salatul Tarawih sa mga kababaihan? No? Sabi natin, ano ba yung pambabatas nito? Sabi natin, ayon sa mga fuqaha, sa mga maalam sa pambabatas ng Islam, wal mar'a afdala fil haqaha an tusalli fi buyutahunna. No? Law arada as-salata fil masjid fala tamna. Ang sabi naman sa eskola. Patungkol naman sa mga kababaihan, mas inang para sa kanila isagawa ang Salatul Tarawih o anumang panalangin o anumang pagdarasal o anumang sala sa loob ng kanilang tahanan. Ngunit, ayon sa ating mga eskola, kung ang mga kababaihan ay magnais na tumungo ng masjid, sila ay hindi dapat pagbawalan. Sila ay hindi dapat pagbawalan. Siya din ay hindi dapat pigilan sa pagsasagawa nito ayon sa mga scholars ng Islam, dahil naiulat sa hadith bilang nilatag nilang katibayan ni Qawli sallallahu alayhi wa sallam, la tamna'u nisa'akum al-masjida wa buyutahunna khairul lahunna, rawahu al-Abu Dawud. Sinabi ng muling sugo na ang pagpapala ni alayhi mga kapepaan, huwag ninyong pigilan ang inyong mga kababaihan na magtungo sa masjid kahit na ang kanilang tahanan ay mas mainam pa para sa kanila. No? Ano ang kawaing pakinabang matutunan natin sa hadith? No? Kapag yung mga babae nais na magtungo ng masjid, huwag silang pigilan. Kahit pa ang tahanan ay mas mainam nilang lugar, dasalan. No? Ibig sabihin doon, no? Yung dalawang kawaing dito, ayon sa ating butihing share, una, kapag nagnais yung mga babae tumungo ng masjid, huwag silang pigilan. At ipaunawa din sa kanila na yung kanilang tahanan ang mas mainam nilang lugar, dasalan. Okay, no? Bating muli sa isang salaysayo hadith.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تمنعوا إماء الله بالمسجد لله متفق عليه. Sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang sugo ni Allah no tabaraka wa ta'ala na huwag ninyong ipagbawal sa mga babaeng alipin ni Allah ang pagtungo sa masjid ni Allah subhanallah no. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwag ninyong ipagbawal sa mga babaeng alipin ni Allah ang pagtungo sa masjid ni Allah. Sabi ko magnais sila magsala ng salat o tarawih, huwag natin silang pigilan, no? Ayon nga sa ating butihin, Chef, no? Ayon sa mga nauna pa sa atin, sa mga nagturo sa atin, no? Meron dalawang sahaba na nagtalo patungkol dito, no? Si Ibn Umar at si Abi Huraira, radiyallahu anhu, no? Sabi natin, si Abi Huraira ay nagkaroon ng pakikipagtalo kay Abdullah ibn Umar, radiyallahu anhu. Si Abdullah ibn Umar ay anak ni Umar ibn Khattab. Si Abi Huraira, alam natin, siya ang isa sa mga alaga, o sabi natin, isa sa mga inalagaan na sinuportahan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi natin si Abi Huraira, siya ay isa sa mga natuto sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isa sa mga nakatipo ng maraming hadith o salaysay mula sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagkaroon sila ng pagtatalo patungkol dito, no? Si Abdullah ibn Umar, pinagbabawalan yung mga babae na magtungo sa masjid, no? Sa salat o tarawih, sabi, wag silang payagan. Sabi ni Abi Huraira, hindi pwede silang tumungo ng masjid. Nagkaroon sila ng pagtatalo. At sinabi ni Abi Huraira, radiyallahu anhu, yung hadith na ito. No? Sabi niya, la tamna'u ima'illahi bilmasjidillillah. No? Huwag niyong pagbawalan ang mga alipin ni Allah sa masjid ni Allah. No? Sabihin, meron siyang hadith na patunay na hindi dapat pagbawalan ang mga kababaihan na sila ay tumungo sa masjid. No, dahil sabi natin medyo shadid o medyo strict si Abdullah ibn Umar, no? At sabi natin ang hadith na ito ay sahih, kaya sila ay pinayagan. Ngunit inshallah next week, no, itutuloy natin ang talakayan na ito. Sabihin natin, pag-aaralan natin naman yung kondisyon. Mga kondisyon, no? Sabihin natin yung mga kondisyon sa mga kababaihan bago sila payagan. Hindi nga sila bawal tumungo ng masjid, ngunit mayroong mga kondisyon na dapat silang matamo bago ang mga ama, ang mga asawa, ang mga kapatid na lalaki, ang mga tiyuhin, ang lolo, bago payagan yung kanilang mga kababaihan sa pagtungo sa masjid. Sabihin, meron silang kondisyon na dapat matamo bago sila payagan. Inshallah, itutuloy natin to next week. No, kung tayo ay bigyan pa ng buhay ni Allah subhanahu wa ta'ala, ng panahon, ng lakas, inshallah wa ta'ala, kung hindi naman ay gantipalaan na lamang nila ang ating mabuting intention. Muli, sabihin natin, subhanahu wa bihamdik sa duwala ilaha ila ant, wa nastaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Si Allah ang walang kapitasan, ang katastahanan na ating pinapupurihan. Humihingi ako ng tawad kay Allah mula sa aking mga pagkukulang at kasalanan. Kayo mga kapatid ko sa Islam, hinihimo ko kayo na magbalik loob kayo kay Allah. Dahil si Allah ang magpatawad ang mahabagin. Muli, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa Ramadan Mubarak, no? Kayo ay binabati namin, iniiwanan namin ng pagbating kapayapaan. Nawa ang kapayapaan, ang habag ni Allah, kanyang biyaya sumainyo. At muli ay binabati namin kayo ng mabiyayang Ramadan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.